Nag-uto teacher pa tomorrow kapag uto kay teacher. Yug-uto ano ka pa nga? Yug-uto doctor. Baba, excited. Ay. Ba di po ka siya nagpandar ka motor? Oo, di po click. Ba di po? Ay! Mayag! Ah, nasi malakaw ba? Mama, open the door. Buksan mo na, di ba? Malakaw? Mayad mayad yo. Excited na yung kasama namin. Gusto na talaga alis agad. Hindi na makapag-antay. Kaya siya na lang nagpagana ng motor. Lahat yun ma. Bago kami pupunta ng RH show, dadaan muna kami dito sa center ng barangay namin kasi hindi kami pwede pupunta doon na wala kaming referral. Kahit na pupunta kami doon kung wala kaming referral, hindi pa rin kami tatanggap eh. Malapit lang din naman yung center sa segundo lang, makakarating ka na. Adyo! Adyo! Na, adyo. Nasa kusina pala sila ate dahil nagluluto sila ng pang-feeding para sa mga daycare. Kaya pala walang tao dito sa labas. Busy di ay kate? Mga ay, behavior ba? Wait lang. Kailangan ko kasi magbilang kasi ito lang yung paraan para hindi siya maging malikot para makuhaan siya ng timbang. Okay. Hi mo, hide. Hide mo na, hide. Kailangan kasi bago kami pupunta ng RH, nakuhaan na siya ng weight tsaka height. Yan kasi ang patakaran dito sa amin. Gusto ko rin sana magpakuha ng referral kaso lang nakalimutan. Minutes lang din naman ang biyahe papuntang RH kaya hindi ko na kinuhaan ang video. Nandito na pala kami sa RH. Ang bilis maglakad ang anak ko. Binigay ko na pala yung referral namin kanina pagdating namin dun sa counter para makapila na kami. At halos yung nagpapacheck up dito, inuubo at sinisipon din. Kaya pala gustong gusto dito ng anak ko magpacheck up dahil merong bintana dito. Maganda yung view sa labas. Pag tinanaw mo kasi yung bintana, dagat na kasi ang makikita mo. Mas komportable yung anak ko dito kaysa ibang pinapacheck up namin dati. At saka dati hindi talaga siya aware. Pag sinasabi namin na kailangan namin pumunta ng doktor, kailangan niya magpacheck up, iyak talaga siya ng iyak. At sobrang naa-miss din talaga ako sa doktor na nag-check up sa amin dahil sobrang bait niya talaga. Sobrang dami niya din sinabi sa akin about sa mga tips ko anong gagawin ko para sa anak ko. Sobrang napahaba din yung kwentuhan namin ng doktor. Kahit maraming nakapila sa labas, sobrang concern na concern talaga sa anak ko. Ang sarap-sarap lang talaga sa pakiramdam na talagang nagmamalasakit talaga siya para sa anak ko. At nakapagpa-check up na din pala ako dahil sinabi ko sa doktor na inuubo at sinisipon din ako. Sa katunayan, inuubo din yung asawa ko. Kaso lang wala talaga siyang record. Buti na lang kahit wala akong referral, tinanggap nila ako dahil meron naman akong record nung nakaraan nung nagpa-check up din kami pareho at ng anak ko. Ang pinakamaganda, lahat ng gamot na binigay sa amin, lahat-lahat ay libre lamang. Kaya talaga nakakatuwa dito kapag nagpa-check up ka. Kailangan mo lang talaga kumuha ng referral dahil lahat-lahat dito, lahat ng gamot na ibibigay sa'yo is libre lang basta meron silang stocks. Ito pala yung mga gamot na binigay sa anak ko. Merong amoxicillin, merong salbutamol para anti-asthma siya.
At meron din si Teresel. Meron din akong ascorbic acid at lagundi para sa ubo at sipon ko. And, mama, shake muna first. 5 ml. Uy. No, shake the water bottle. Uy, talaga si Jonjon. Uy, get the trapo, dali. Trapo, color pink. Color pink. And, Sinasanay ko rin siyang utusan para sumunod siya sa mga instruction at tinuturo sa kanya. No touch, di ba? Listen. Dati, sobrang pahirapan talaga kami pagdating sa pagpapainom ng gamot. Kailangan pa namin na maraming alalay para makainom siya. Kaya nagpapasalamat ako na nalampasan din namin yung ganong senaryo. Kaya binabasa ko yung sulat ng doktor para maiintindihan niya na kailangan niya talaga sundin lahat ng sinabi ng doktor na kailangan niya uminom ng 3 times a day. Minsan kasi yung anak ko kapag paiba-iba ang color ng gamot, ayaw niya talaga uminom lalo pag paiba-iba ang lasa. Kaya sabi ko sa kanya na doctor's recommended at kailangan niya talaga sundin sa iyo at sa gusto niya. Ang maganda lang kasi kapag naiintindihan niya na at nakakabisado niya na alam niya yung mga gamot na dapat niya inumin. Minsan nga siya na lang kumukuha ng gamot niya kapag may nararamdaman siya at nakakaintindi na talaga siya kung ano yung gamot na iinumin niya. Halimbawa, meron siyang lagnat, kukuha siya ng gamot ng paracetamol. At halimbawa, inuubos siya, kukuha din siya ng Solmux na carbocystin na binili ko kasi nga ini-explain ko sa kanya na ito yung Solmux para yan sa ubo, ito yung sip para sa sipon, ito para sa tamol para sa sakit ng ulo or sa alat. Maganda kasi kapag ini-explain na natin sa kanila kasi nagkakaroon din sila ng idea. Sinasanay ko rin kasi na binabasa yung mga instruction para matuto din siya sumunod sa mga instruction. Do you understand din yan? Yes or no? Do you understand? Yes or no? Do you understand? Yes or no? Yes. I-explain natin sa kanila kung ano talaga ang nararapat dapat para sa kanila. Kasi mas madali talaga silang tuturuan, lalo kapag nakapokus sila sa atin. Kaya kailangan talaga natin kukunin yung attention nila, yung communication, at kung ano yung mas madali natin na paraan na matutunan din nila lahat ng mga tinuturo natin. Ganito kasi yon. Nung nagkasakit siya, nagulat ako, kinuha niya yung vitamins niya kasi sabi niya, Mama, headache, chan-chan take medicine. Kaya dun ko na laman na masama talaga yung pakiramdam. Kaya dun ko na realize na kailangan ko na pala ituturo sa anak ko yung mga pinapainom ko sa kanya kung para saan yung mga vitamins at gamot niya. Alam mo yung dati, kailangan ko pang hulaan kung ano yung nararamdaman niya, o masakit ba yung ulo niya, o masakit yung likod niya, o masakit yung tiyan niya. Tsaka sinasabihan ko siya na kapag pinapainom ko siya ng gamot, na huwag siya malikot, baka mabasag yung gamot niya kasi napaka-careless niya talaga sa mga bagay na nakikita niya or nahahawakan niya. Kaya kailangan ko talaga siya na i-remind palagi. May teaser pa. Oop. Wow. Awan mo pa. Yay. Hubog neron. Wow. At kailangan din talaga natin ipaparandam sa kanila lahat ng mga improvement nila is na-appreciate natin. Hanggang sa muli. See you next on my video. Bye-bye.